Tol! Tol! Sino yan? Si Bukong Lito! Sige, pasok ka. Di naman nakalak yan. Oh! Ba't yakap-yakap ang ilaklipan? Namiss ko lang yung yaks ko, tol. Yung yaks ko na magaling magpaikot. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Ano, boss? Magkano yung kornado mo? 33 yan, boss. 33? Kamala naman. Kakain tawad. Tawad? Yakupin ka, simple mong kasalanan eh. Nakakuha pa tawad. Ipagpatawad mo aking kapangahasan, binibini ko. Pare! Nakasulong na rin naman. Boss ko lang yun ah. Eh, ang boss, at kami pala nga kalingon. Nakalingon? Maloko na yung buring kalingon pero chupa rin yung isip ko. Love is like the sun that lights up my whole world. I feel the one inside. Isip? Eh, kaya kasi ginamit yung isip ko. Kabog ko niya ginamit yung puso ko niya, may nasa likod ko. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason. Wag! Palong ka mo! Tao ko eh, ikit-ikit niya nga beluwa. Nino, ang talo. Ano Aywan niya. Tuta. 5, 6, 7. Oh! Kamali ka. Kamali. Gawa ko naman niya na gano'n. Wala ko pa rin gawang ito para kayo. Minsan tama rin ako. Run! Ano na paglukuan? Ayoko na naman paglokohan eh. Sineryoso ka ito eh. Pero yaw pa rin paglokohan oh. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Iwanak, step down 1. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, and 4. 5, 6, 7, 8, 8, and oh! Mabilis mo! Mabilis? Oo, mabilis daw ako sagutan pero mabilis daw ako ang lakuan. Kay bilis naman madala ko ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa Likwan? Hindi ako nang ganaganan. Sana akong likwan. kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan. Out. 5, 6, 7, No, Roger. Tubuta! Tubuta! Hoy! Nangisipan mo tuya ako! Wala. Pagking yaks ko eh. Sobrang kaya kasi. Ikaw pa rin ang nais ko, namang naman ang puso ko, mahirap na daya. Guys! Game na. Oras na. Time out! 5, 6, 5. Amo ako! Dami oh. Hey! Oh! Dek! May importante ito. Importante na naman ka ako eh. Pero ako, hindi ako importante kayo. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, iyak isip ko Tatawi ha? 5, 6, 7, go! And 1, 2, 3, 4, and 5. Mapaganda na! Tiyan mo sa pastan! Samasan. Dengi pang kupin ako papasamasan. Samasan mo no. 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, and 1, 2, 3, 4, and 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, and 4, 3, 2, 1. Alright, that's it. Oh! Oh, isa pa.
Amo. Baka na kami dyan, malunod na kaman. Mabagal. Mabagal lulugod king tao may nakaluguran. Kahapong nagdaan.